I don't like a snail. You don't like For snail? mommy, for grandma, for yaya, for tita, for daddy. Not for me. Why? Not for But me. it's so yummy. What about this one? No? But this is a telescope shell. No. This is so yummy. Mm-mm. You don't want to eat? It's so delicious. So yummy. No! Why? I just like a snail. Why you don't? Wait, just wait. Just wait. Just wait. I don't like a snail. You don't like snail? So yummy. I don't like it. Why? I don't like it. It's so yummy. Like, you eat like this, oh. You eat it like this. So yummy. Yes. Then you will... This is telescope? Yeah, this is telescope shell. You like it? Welcome back to my channel! So ngayon guys, tayo ay gagawa ng simpleng ating telescope shell. Ayan guys, oh. Na super naman talaga, nakakagutom ang kanyang hitsura. Ayan ang sabaw pa lang, napaka-yummy. Diba? So ayan guys, tayo mag-umpisa na sa ating pagluluto ng ating bagungon. Sa English guys, telescope shell. Ayan, napaka-fresh niya at napakalaki. Diba? Ito ay pang anti-cancer guys, maraming mga benepisyo. Okay guys, ito ay pang anti-cancer siya. So gagawa tayo ng napakasimple lang ng ating ginataang telescope shell. Okay, so tayo ay mag-uumpisa na. Ayusin lang natin si camera. Okay guys, ayusin lang natin yan. Yan, so bubuksan na natin yung ating sikalan. Yan, magpapainit lang tayo ng ating sikawali. So yan guys, mainit na ang ating kiwali. So tayo maglalagay na ng ating mantika. So yan guys, mukhang nangangaway po siya. So ilagay na natin ang ating, meron tayo dito, luya. Ayan, dinikdik ko na yung luya ko. Para yung, yung katas niya ay maglasa dun sa ating sabaw. Damihan nyo ng luya guys, para lalo siyang masarap ang kanyang sabaw. Ayan, muna natin ang ating luya na malutso-lutso, konti. Medyo mag-brown siya konti. So ilagay lang natin dito sa kabilang gilid ang ating sibuyas. Ayan. Ganyan kadami ang ating sibuyas na ilalagay. Medyo naluto na po ang ating sibuyas. So, ine-next natin yung ating garlic. Ganyan kadami yung garlic. Yan, haluin lang natin yan. Maglagay tayo ng kunting asin lang. Ayan, kunti lang yan. So, i-mix natin uli. Hinaan natin yung apoy. Mix, mix, mix. Kunting mix, mix, mix. So, yan guys ha. Gagawa tayo ng ating ginataang telescope shell. Telescope. Kaya siya tinawag na telescope kasi po siya ay mahaba at malaki po ang butas. Ito ay tinatawag sa Bisaya ay bagungon. Bagungon shell. Sa English ay telescope shell, guys. Yes. Dahil po ay mahaba po siya. Malinis na po to. Nilinis ko na yan ng bonggang-bongga. Dahil po siya ay mahaba at malaki po ang kanyang butas. Yan, no? Yan, diba? Super laki niya, guys. At napakamahal ito guys pag ito ay binenta sa in-export sa ibang bansa. Super mahal niya. Mabubutas ang inyong bulsa. Nakakabutas po siya ng bulsa. Gagawa lang tayo ng simple lang na ating shell. Simpleng gata sa ating telescope shell. At lagyan natin konting paminta. Ayan, nilagay tayo ng paminta. Konting asin. Tatakpan muna natin saglit. Yan guys. Yan. Iyan natin siya dyan ng mga 1 minute. 1 minute guys. Ayan guys, nag-uusok-usok po siya, oh. Diba? So ngayon guys, dahil 1 minute na po siya, o to 2 minutes, ilalagay natin ang ating tubig, okay? So maglagay tayo muna ng 1 baso kalahati na tubig. 1 baso kalahati muna ang ating ilalagay. So, hayaan natin siya magkulo-kulo dyan. At i-medium i-medium natin yung ating
apoy. Yan, medium lang yung apoy. So, hayaan natin siya na magkulo-kulo, guys, ha. So, ayan na, guys. Ayan, nagkulo-kulo na po yan. Okay, so, antayin lang natin. Mga 2 minuto. Hayaan mo natin siya magkulo-kulo dyan. So, ayan, guys. Nakalipas ang 2 minuto, ha. Ayan na siya. Medyo naluto na po ang kanyang mga laman-laman. Yes. Ibuhos ko na lahat ang aking paminta, guys. At maglalagay din tayo ng ating patis. Okay, so maglagay ako ng patis dito sa aking sandok. Sa ganito kalaking sandok, guys. Oops. Naglagay tayo ng isang sandok muna ang ating ilalagay. Kasi naglagay na tayo kanina ng ating asin, diba? So, ayan. Ayan na natin yan sila, guys, na magkulo-kulo na naman siya ulit. So, hinaan lang natin yung ating apoy at hayaan natin siyang kumulo ulit ng 2 minuto. Mahinang apoy lang, guys. At balikan na naman natin siya mamaya after 2 minutes. So, ayan, guys. Tingnan na natin ang ating si bagungon. Bagungon shell. Yeah, si bagungon shell, guys. Titikman na natin ang kanyang lasa para mailagay na natin ang ating sigata. Ayan, so pwede nang ilagay si gata, guys. So maglalagay tayo ng ating gata. Yung isang 1 can ko, ay uubos ko na. Meron ako dito palang cream. Cream siya na gata. Yan. Coconut cream ang aking nilagay. Kasi po, yun ang meron ako sa kusina. Pero mas masarap siya pag yung puro talaga, yung gata. Yung galing sa niyog na kinukudkud. Yung fresh pala, yung fresh. Pero kung wala kayong fresh, eh pwede naman yung nasa lata, guys. So, i-medium natin yung ating apoy at hayaan natin kumulo ang ating gatsa. Ang ating sabaw. Yung super kulo-kulo. Tatakpan lang natin yan, guys, ha. Mas masarap talaga pag marami siyang, maraming ilalagay na luya. Kasi lalabas din yung anghang ng luya. Naghahalo yung anghang sa gata. And then, parisan pa ng ating, tara! Si malunggay. Fresh from the background. Ayan ang ating si malunggay, oh. Tarang! Ayun. Yan, si malunggay, guys. Yan. Yan natin siya kinuha. At meron pa dun. Ayun, si malunggay. O, diba? Fresh from, fresh from outside. Fresh from the farm. Fresh na fresh talaga ang ating malunggay, oh. Yan yung, ihahalo natin mamaya. Ang ating panghuling panghalo-halo. O, diba, guys? So, napaka-simple lang gawin ang ating shell. Titikman na natin yan, guys. Tikman natin. Ang sarap, guys. Hayaan mo natin dyan magkulo-kulo dyan ng mga 2 minuto ang ating ginataan. So, takpan natin siya ulit. Hayaan natin magkulo-kulo. Yan, super kulo-kulo na po yan. Super kulo-kulo. Hayaan mo natin yan magkulo-kulo yan siya dyan. So, ngayon, guys, ay pwede na natin patayin ito. At ilalagay na natin si malunggay. Itong ating malunggay ay nahugasan na natin to. So, ilalagay na lang natin yan dyan. Lahat-lahat na yan. O, diba? Ang sarap ng ating simpleng shell sa malunggay. Ang ating simpleng ginataan. Yan. So, takpan lang natin yan. At patayin muna siya. Wait lang. Takasan natin yung si apoy. Okay. Lakasan ko siya. Sabay. Patay. Tara. Okay. Ups. Okay. Open the kisame. Tara! Oh, wow! Umusok-usok pa talaga siya. Super usok. O, diba? Ang sarap-sarap naman talaga. Hindi natin sobrang lutsuin si malunggay at malalatsak ng bonggang-bongga. So, ayan, guys. Pinakita na ni Inday Bibi kung paano niya niluto ang kanyang napakasimpleng telescope shell. Okay? Ang ating bagungon shell. So, ayan na, guys. Don't forget, subscribe to my channel and like and share.